Hello mga guys, welcome po sa aking channel. Nandito ako ngayon sa park, enjoying my coffee break or tea break, what they called it. But my favorite is tea. They called it karak here in Dubai. So karak mga day, nagkakarak easy in day. Nandito ako sa park. Oh, ayan, pakita ko sa inyo. Siguro nakita nyo na to kasi favorite place ko to during my break time. So for those who is not speaking Tagalog or Waray, all my subscribers other nationality, now I'm talking English, so please just a little bit, not all. Oh guys, I'm here again in the park. Don't forget to subscribe, like, and press the notification bell so that you can notify if I'm having a new videos. Share. Coffee break tayo. Alangan coffee. Tea. As usual, nandito ako sa park. Nainom ng coffee. Kasi break time ko ngayon. So, every break time ko, nag-spend ako dito sa park para refreshing. Same dyan sa likod ko. Nakakutwa naman kasi na ang daming tao dito. Tao sa park, nagpa-bike, walking, nakaupo. Hindi na siya masyadong mainit ngayon. Siguro malapit na yung taglamig dito. Sobrang tamis. Maraming nadaan. Ito jogging. Mga guys, kung sino po hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang. Press na rin ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong videos. Don't forget to share. Na-enjoy ko lang yung yung moment ng pag-inom ko ng kape. Tapos makipagkumustahan sa inyong lahat. See? Kung meron akong 1 hour break time. So kaya nandito ako lagi sa front lang ng namin, ng mall kung saan ako nagwo-work, at sa labas lang. Katina naman ang ilong ko. Natatiming lagi pag nagbi-video ako. Shout out daw dun sa mga bago kong subscriber. Pasensya na. Ayan, daming nadaan. Dami nila. Nag-walking, nag-jogging, nag-bike, pasyal-pasyal. Lahat sila nagsusot ng mask dahil ako'y nainom ng tea. Exempted ako ngayon. Sarap kaya. Parang nagising ako, inaantok ako. Haba kasi ng oras ng trabaho ka.
isipin nyo na lang na nakatayo ako ng 9 hours sa trabaho. Tapos hinahati yan. Ang 4 hours ako nag-duty, tapos break ng 1 hour. And then continuous na naman after yung 4 hours ko. Minsan straight yan na 6 hours nakatayo, sakit sa paa. Lalo na pag nagkakaedad na, ang sakit-sakit kaya. Pag na-uwi ako ng bahay, minsan di na ako nakakakain. Tataas ko na lang yung mga paa ko sa ikaang. Akatulugan ko na lang. Masakit talaga. Naramdaman ko na lang nitong lately kasi nga nung umidad na ako ng more than 40. Hindi ko nasasabihin yung totoo. Basta more than 40. Ang sakit-sakit talaga. Ayan guys, ipakita ko sa inyo yung view dito para makita ninyo habang ini-enjoy ko yung kape ko. Ayan, dito ako ngayon. See? Ang ganda naman, ang ganda ng tanawin. Tuwing gabi pag closing ako, ganito ang ginagawa ko. Diyan ako nag-work sa loob yan. Kaya dito ako sa park. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Hello kayo dyan. Diba? Back to coffee ulit. Ayan. Balik ulit sa kape. Guys, kumusta kayo dyan? Balita. Wala ako masyadong makausap pag ganitong oras kasi sa Pinas, late na. So mga tulog na. So yung mga kachat ko dun, mostly tulog na. Kaya ginagawa ko, nag-video sa sarili ko. Nakausap ang camera. Yan na lang gagawin ko, inaaliw ko ang sarili ko. Hirap po yan ang buhay ng mga OFW dito. Lalo na kung yung nahuhumsik ka. Ako normally pag napifeel kong nahuhumsik ako, kikinig ako sa mga paborito kong kanta, lalo na yung mga waray song. Ayan. Ayan, shout out dun sa mga singer natin, mga waray-waray, ang galing nila. Marami ako mga post ng mga video nila. Ayan, mga paborito ko yan, sila pinapakinggan ko. Guys, advice naman, malapit ko na makuha yung sahod ko sa YouTube. So, advice naman sa akin, ang akong bibilhin para maging remembrance ko. Normally, wala pa akong camera na maganda. Para pag nag-vlog ako, ang ginagamit ko lang is yung CP ko, ito, mobile ko. And then, may stand na ako, pero hindi siya mahaba. Wala rin ako ilaw at saka microphone na ginagamit pag nag-video. So, advice mga guys, ano ang dapat kong unahin? Mabilhin sa na yun, sa mga nabanggit ko. Microphone, yung ilaw, or yung camera. Alin doon ang pwede kong unahin na bilhin pag nakuha ko yung sahod? First week of October, makukuha ko na yung sahod ko sa YouTube. Salamat dun sa mga subscriber ko at sa walang sawang sumusubaybay sa aking mga videos. Thank you sa mga viewers. At saka lalo na yung mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat sa inyong lahat. Sige po mga guys, share ko lang sa inyo kung paano ako nag-inom ng tea. Kita-kits po ulit sa susunod na video. Thank you.
Keep safe po tayong lahat. God bless.